Hello, good morning. For today's video, magluluto po ako ng tinolang egg, tinolang itlog instead of chicken. So, ayun po yung ingredients niya. Meron ako here is bawang, luya, and then pwede rin naman sibuyas. Wala akong sibuyas, so ang ilalagay ko is dahon ng sibuyas. And this one, malunggay. In-repair ko na po yan bago ako nag-start ng video para hindi siya masyadong maraming cheche, breche, char. Pinapatuyo ko na po yung ating kawali. Then, gamitin ko itong leftover na mantika. So, yung binawas ko dun sa last video ko. Nasa ref lang po siya. So, konti lang. Kasi konti lang po yung lulutuin ko. Ready na po. Pwede na natin sabayin yung luya and bawang. Sabayin. Ipan pa yung aking kalan. Wait natin siyang mag-golden brown. Maulan po kasi yung araw today. So, naisip ko na gusto ko ng sabaw. So, kesa mag-noodles, mas healthy naman po ito. So, 3 eggs lang kasi mag-isa ko lang. Then, yung malunggay is hiningi ko siya sa kapitbahay. You know, na-realize ko, nowadays, kailangan lahat tayo meron ganito. Okay. Bango. Talaga pantay ang kalan ko. Yun. So, yung optional po yun. Wala kasi yung sibuyas nga again. Dito sa bahay, naubos ko na. Mahal po kasi yung sibuyas. So, kung ano na lang ang meron. And water. Tansyahin nyo lang po yung water. Depende kung ilangan ang egg na ilalagay nyo. So, konti lang. Ito lang po yung nilalagay ko since kumpleto na to. Kung kulang man po ng alat later kapag luto na, saka na lang tayo magdadagdag. Hintayin natin siya kumulo. So again, tatakpan muna natin siya.
Hirap namang kunin, besh. So, habang nagantay tayo na kumulo, hihimayin muna natin yung dahon ng malunggay. Okay, kumukulo na po siya. Yan, nahimay ko na rin yung ating dahon ng malunggay. Hugasan lang maigi. So, tamang-tama lang po yan. Pag kumukulo na, mga 2 minutes or more pa, para lutong-luto yung water. That's enough. Now, ilalagay ko na yung egg. So, konti lang naman siya. So, may interval ang paglagay ng egg para maluto totally yung isa, hindi siya magdikit-dikit. So, kailangan po is buo. Huwag niyong scramble. Para pagka po sinerve nyo siya sa mga anak nyo or kayo, buo yung egg. Parang sunny side up lang yung dating. Okay. So, makikita nyo naman sa gilid, luto na siya. Hindi na yan didikit, guys. Okay. Nice. Then, takpan muna siya hanggang sa maluto, pati yung dilaw. Pwede yung pong mag-add kayo dito sa menu na to, tinolang egg ng miswa. Okay. So, tamang-tama siya. Kasi maulan. Ingat po, ingat ang lahat. Taste ko lang, mga kaibigan. Okay, kulang siya sa alat. Mag-add tayo ng konting salt.
Lagay ko na siya. I'm sure mga mommies, magugustuhan po ito ng inyong mga anak. Maiba naman sa luto ng egg. Sa prito or nilaga. Pagkaluto po ng malunggay, pwede na po natin i-turn off yung heat, yung kalan. Check. Ayan mga mommy, luto na po siya. Yan po yung itsura ng egg. So, buo pa din siya. Kung mas maraming egg ilalagay ninyo, syempre po, kailangan mas maraming water. Huwag naman po masyado kasi baka sapat lang. Tansyahin nyo na lang po, lalo yung mga marunong mag-cook. Yes, normally marunong yan magtansya. Wala nang sukat-sukat. Like me, hindi na ako nagsusukat. Tansya-tansya lang. Okay lang din po yung may mga alagang aso. Siyempre, na yun, ulam na sa kanila kahit sabaw lang. Tikman natin siya ulit. Perfect. Patayin ko na po siya. Yung kalan na. Good job. So, ayan po yung finished products. So, again, buo yung egg. Huwag ihalo once na i-drop yung egg. May interval ang paglagay. Para hindi siya magdidikit. Tsaka, ayan. Maluto, husto yung kanyang tilaw. Yun lang guys, for our video is ulam ni Kalugaw is tinolang itlog. Budget meal. So, matipid po siya. 3 itlog is 20 pesos. Yung malunggay is hiningi ko lang po. Siyempre, bawang and luya, meron na ako. And then, yung mantika, lahat naman, the usual, yung mga necessity natin sa bahay. Meron palagi tayong stocks. So, ang binili ko lang dyan actually is 20 pesos for the egg. So, all in all, kung i-compute natin lahat, guys, yung mga ingredients, syempre, binili ko rin naman kahit may stocks na ako. Siguro, I think, mga 35 pesos. Yan lang guys. Thank you for watching. I love you all. Ingat po ang lahat at maulan. Especially yung mga bandang Bisaya, mga bandang Mindanao, Palawan yata, yung pinsan ko. Parang nasira po yung kanilang pananim. So, let's pray na hindi masyadong
malakas yung bagyo. Ingat po. Have a safe day ahead. Lalo po yung mga papasok sa office, sa work. So, ingat po. Magdala ng payong. I love you all. That's it. Bye.